sa bandang kaliwa si Danilo Tabuco, si Eddie Garcia. Nasa harapan, Danilo Tabuco rin nahatak itong ating grupo. Magkakabigay na itong ating mga umaangat sa kaliwa. Itong si Hector Padilla. Nakatan si Hector Padilla. Nakatan na rin ni Monique Lotte. Ito si Ruel Miron. Medyo nahuhuli lang si Ruel Miron. Ayan na. Yo, si Kuya. At si Barangay Captain Armando Casel at sa ating organizer social officer Ernest Rosales. Apat! Ang daming sticker din natin, ha? Kagawad! Kagawad ka na! Ayun, no? Dami, ha? Lockdown! Shout out. Shout out ako. Yo! Woo! Asa na naman tayo? Dito na naman tayo sa San Manuel, Pangasinan. Ayun. So, happy fiesta dito sa Barangay Santo Domingo, San Manuel, Pangasinan. Ayun, ito mga 56 up. Mga senior to, pero napakarami, ha. Ang dami itong ating mga senior. Ayan, sila Dali Tabuco, si Ruel Miron. Ayun. Sir Alboroto Legend, Sir Anthony Prata. Ito tayo sa mga senior dito sa Barangay Santo Domingo, San Manuel, Pangasinan. So bago tayo magbakbaka, kailangan natin i-shoutout si Barangay Captain Armando Casi, si Sir Ernesto Rosales, Rolando Casi, Ma'am Ella Espirito, Ma'am Minerva Espirito, kay siyempre sa ating race master si Sir Michael Meriales. Ayun. Okay, okay. Back down na tayo, back down.
Okay, sakatuloy natin si Barangay Captain Armando Casil at sa lahat ng mga barangay official, barangay tanod, barangay sa ating lahat ng mga masters ha. Siyempre sa ating mga sponsor, sila Sir Rolando Casil, Ernest Rosales, sila Ma'am Ella Espiritu and Ma'am Minerva Casil. At sa ating race organizer, race marshal, si pangunguna ni Sir Michael Meriales. Ayaw! Ito, bakbakan ng mga Marlboro Tour Legend. So yung ibang Marlboro Tour Legend ay marami dito. Andito si Danilo Tabucol. Ito pa yung Eling Garcia from Nueva Ecija. Andito rin si Sir Baguio. Ano ba pangalan ko? Yung Baguio. Hindi, sapa niya sa 45 55. So si Antonio Agno andito. Dito pa ba yung mga Marlboro Tour? Napakarami talagang mahihilig sa bisikleta dito sa Pangasinan. Tignan nyo naman, oh. 60 above to mga to, 56 to 60 above. 60. So napakarami nila, oh. Mo 20, 30 riders. So andito sila Sir Loreto Talena. Ito, may team estimate tayo, yung number 94. Okay. So, dito tayo ngayon papasok tayo sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. Ayun, sa harapan. San Manuel, Pangasinan. Yo. So, andito rin pala si Sir David Hugo. Yan, nasa harapan na si Sir David Hugo yan ha. Ito si Arturo Tanis, Marlboro Tour Legend din yan ha. Yan, unang umaangat na yan. Si Sir Arturo Tanis. Ayan o. At isang Marlboro Tour Legend, di na pumipisan, nagmaparsal na lang ha. Okay, ito natin mga riders. Arturo Tanes, David Hugo. Ayan o. Si Ruel Minor, andito rin pala. Si Sir Hector Padilla. So, ayan, dami ha. Okay, banat. Banat ang kagat ko ha. Dalawang Team Excellent Noodles. Talagang kagating sa padyakan. Napakaraming mahihilig dito sa Pangasinan. Ayun. Ito na pag-iwanan ng bagya si Lolo. Kaya ito ang pinaka nila. Ang sports talaga ng Pangasinan na strike. Ayun no. So wala pa rin tayo nakaka-breakaway. So 2 laps tayo, more or less 48 kilometers ang bakbakan. Medyo mahaba-haba. Mahaba-habang bakbakans. Okay, bumabakbak agad sa harap. Bumabakbak agad sa harap. Ito si Ruel Minor, Marlboro Tour Legend from Tarlac, Team Bike Work. So nagbabadya kagad mag-breakaway. Makakalayo kagad kaya ito. Hindi kaya siya masusumpa. Dahil ito talaga palaging na lang napaplatan. Pate. Ayan, medyo natugis siya ni Arturo Talis ha. Medyo inabutan siya ng grupo. Hinatak ni Arturo Talis ng grupo. Sunod niya si David Hugo. Yun. Ito na. Umaangat na itong si Mon Nicolas ha. Umakbak na agad itong si Mon Nicolas. Mukhang nagbabadya at tumakas. Itong matindi nilang kalaban itong si Mon Nicolas eh. O kaya na nga, umadvance na nga itong si Mon Nicolas. Nakawala sa kamay ng peloton. So ito talaga ang kalaban nila dito. Si Mon Nicolas. Malakas ito eh. So nakabandil sa ako, lumalayo na kagad ha. Mga 120 meters na ang lamang yan doon sa ating grupo sa harapan ay sa likuran. So tuluyan na kayang makakatakas itong si Sir Mundi Nicolas. Malakas to sa mga 50 above. Malakas to si Sir Munding ha. So lumayo na talaga ng lumayo to si Mon Nicolas ha.
Yung ating second group, pinahatak ni Ellen Garcia, Danny Tabucol. Ayun. Yung ating main group. Ayan o. Medyo painit pa lang yan. Loreto Tadena. Andito rin. Antonio Agno. Yung iba natin kilala dahil talagang hindi pa mula yung kanilang mga mukha. Kilala ko ang mukha pero yung kanilang mga pangalan na hindi ko kabisado. Ito na o. Harapan. Ito na. Medyo dumikit na sa ating breakaway. Ito number 19. Hindi pa rin ganun nakakatikit. Share ko nyo na. Andito na tayo. So ito yung tatlo. Okay, so ito na yung tatlong breakaway. Nakadikit itong si Hector Padilla, Ruel Minor, Kai Mon Nicolas ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Nakakalabang sila ng mga 200 o 150 meters doon sa ating Halet Hawk. Puro kanto, dalawang taga Pangasinan at saka isang taga Tarlac. Dalawang Marlboro Tour Legend. Ito nasa likuran si Hector Padilla, yung nakakulay blue, medyo light blue. Ruel Minor, Marlboro Tour Legend. So maghahatakan kaya itong tatlong to para tuluyang makalayo doon sa ating peloton. Advance tayo sa harapan. Ayun. Asan ba? Ayun na yung ating breakaway. Ito, Arturo Tanes, si Danny Tabucol, David Hugo, Ellen Garcia, si Sir Elmer Tadena, Loreto Tadena. Okay. So, maghahabol na to, maghahabol na. Sino siya? Oy, nandito na naman si Sir Elmer. Elmer ba? Yung hikawan? Talagang ito talaga, Marlboro to. Nung mga bata tayo, ito yung mga bumabakbak. Nakikipagtagisan ng lakas sa kalsada. Ngayon, dala pa rin nila ang kanilang hilig sa pamimisikleta. Ayan to, si Arturo Tanes, sumahatak sa grupo. Medyo nakakalayo na yung ating breakaway ha. So may isang naghahabol, si Sir Elmer Tata ito, o Loreto Tadena. Ayun o. Yun. Wala. So nakakalayo natin yung breakaway, 3-man breakaway, mga 100 meters lang dito sa peloton. Ayun o, mga si Ellen Garcia, sino nang kakandi Danny Tabucol. Kailangan nilang madikita yung ating breakaway. Pag hindi, yari. Tapos ang laban dahil malakas yung ating tatlong breakaway na yun ha. Mon Nicolas, si Ruel Minor at saka si Hector Padilla. Talaga itong mga cycling dito sa Pangasinan, Nuevesia at Tarlac, hindi talaga nawawala yung kanilang hilig dahil talaga grabe nung bata nga ako. Sobrang hirap makinig ng radyo. Napapakinggan lang natin sa radyo, madalang nating mapanood sa TV. Dahil ipalabas man nila saglitan lang. Yun yung mga radyo, pupugak-pugak, napakahirap maghanap ng signal. Pero ngayon, live na live natin, paulit-ulit pa natin mapapanood kaya-kaya. Dahil sa makabagong teknolohiya, mayroon tayong YouTube channel, Facebook page. At syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming Facebook page at saka aming YouTube channel. Ayun, no? Sino kaya mananalo dito? At ito. Lumalayo yung ating breakaway. 150 meters na ang lamang ng ating breakaway dito sa ating grupo. Makakadikit pa kaya yun? Matutugis pa kaya nila yung ating breakaway? Okay. So, lumalayo na yung ating breakaway. Mukhang hindi ko na natatalo yung ating breakaway ha. Lumalayo na, 200 meters na yung ating lamang data ng ating breakaway. Hindi ko na natatanaw. Paguli natin yung breakaway. So,
walang nag-aabot sa ating breakaway. Sundot-sundot lang yung tugis ng ating Peloton, ha. Okay, so ito tayo sa 3-man breakaway. Dalawang Marlboro Legend at isang taga Pangasinan. Medyo nakakalabang na sila 200 meters sa ating Peloton. Pero maraki pang pagbabago to, dahil madalas tayo nakakapag-vlog dito. Kaya lang, hindi nagiging magandang laban kapag puro torpuhan. Dahil wala dito sa harapan sila Ellen Garcia, yung taga Nueva Ecija, sila Sir Danny Tabukol. Dahil siguro korpuhan ng labanan dito. Sa karerahan ng bike, usong-usong korpuhan. Dahil magagawa, dahil yun ang kalakaran dito. So nakakalabang na ng mga 200 meters ito ating tatlong breakaway. May maghahabol pa kaya doon sa ating Peloton? Okay, so ito yung ating Peloton. More or less 250 meters na ang labang ng ating breakaway dito sa ating Peloton, ha. Okay, dito sa Barangay Palaris, Asinggan, Pangasinan. So 24 kilometer yata isang round dito, so 40. Okay, so talagang hindi makadikit itong ating Peloton. Walang gustong humatak, walang gustong trumango, kaya babagal lang kanilang takbo. Talagang makakalayo yung ating breakaway pag gano'n. So hindi pa rin naman tapos ang ating laban, marami pang pagbabagong magaganap dito. So hindi makawala si Ellen Garcia dito, ha. Hindi makawala si Ellen Garcia sa katong si Danny Tabukol. Naku, wala na, hindi ko na matanaw yung ating breakaway, malayo na talaga. Makakahabol pa ba? Makakadikit pa ba itong ating grupo? Pero andito pa yung mga big guns, ha. Ayun pa sila David Hugo, Ellen Garcia, si Aldo. Marami pang mga big guns dito sa ating Peloton. Maghahabol pa ito. Makakadikit pa to. Bakit action tayo? Tingnan kung sino pa itong breakaway, ha. Oh, tatlo pa rin, si Monding pa rin, si Hector Padilla, Ruel Minor pa rin ang ating breakaways. Sila pa rin, ha. So kano kaya sila kalayo sa Peloton? Okay, ito pala yung ating Peloton. 500 meters na yata ang agwat ng ating breakaway, ha. Dito sa ating Peloton, mukhang malamya na. Mukhang hindi na maghahabol itong ating Peloton. Ayun, oh. Malamya ng padya. Okay. So ito yung ating Peloton, mukhang wala na. Mukhang hindi na ito maghahabol doon sa ating breakaway. Nakakalabang na yung ating breakaway na mga 500 meters dito sa ating Peloton. Mukhang wala nang bumabakbak dito, ha. Wala nang nagtatanggang humabol. Dito pa rin sila Ellen Garcia, dito pa rin si Danny Tabukol, si Arturo Otares, Antonio Agno. Wala na. Mukhang malamyan ang padyakan. Ayun. Mahirap talaga ang kubarera kung wala kang katim dito. Mahirap maghabol dahil napakalayo na yung ating breakaway. So paano pa nila madidikita yung 500 meters na ng kanilang takbo, 30 kilometers per hour lang. Ano ko, yan, number 82, jersey number 82, jersey number 90, itong si Ellen Garcia. Si Sir Loreto Tadena, nandito din. Ang sana si Sir Elmer Tadena ba yun? Yun, medyo mukhang may balak pang maghabol, ha? So, ang maghahabol lang naman siguro dito, itong taga Nueva Ecija, itong GBC Bikers.
Antonio Agno, Marlboro Tour Legend, nandito number 223. Dito ba yung mga Marlboro Tour Legend dito? Ito number 82 si Danilo Tabucol, number 19. Itong si Ellen Garcia, number 70 si Sir Loreto Tadera, number 23 Antonio Agno, number si Sir Arturo Tanes. Natin yung breakaway, baka maka-finish line na yun ha. Wala nang nagbabandang humabol dito. Baka hindi natin nakutan yung ating breakaway. Ayan, Antonio Agno, Marlboro Tour Legend. Yung iba, di natin kilala rito mga idol. Kung sino mga Marlboro Tour Legend. Ito, number 70, si Sir Loreto Tadena yata ito. Ayan, napakaraming tao. Naghihintay sa bandang gilid, sa bandang kaliwa. Ito, ipa sa Barangay Santo Domingo, San Manuel, Pangasinan. So, bago tayo magbaltang, kailangan natin i-shoutout ang ating mga sponsors. Si Barangay Captain Armando Casil, si Sir Rolando Casil, Sir Ernest Rosales, Ma'am Ella Espirito and Minerva Casil, at sa ating race marshal, si Michael Meriales and Company. Ayun, so ito natin talatlong breakaway. Magkakarimatihan pa kaya ito? So, happy fiesta dito sa Barangay Santo Domingo, San Manuel, Pangasinan. Ayan na, nalaamoy ko lang ating finish line. More or less talaga, mga 1 kilometro na lang nalalabi para tuluyang magbanatan. Ayan na, ang kanilang speed 36 km per hour. Medyo mabagal na dahil malayo na talaga. Malayo na ang kanilang magwat doon sa ating mga peloton. Pagkasinan ng labanan dito mga idolo. Ayan na, last 200 meters to the finish line. May babanat pa kaya? Oh yun, nag-exhibition na naman si Idol. Ayan na, magkakabalutan pa kaya ito, magkakabalutan pa kaya, magkakabigay na itong ating mga umakas sa kaliwa. Ito si Hector Padilla, nakatan si Hector Padilla, nakatan na rin ni Monique Culat. Ito si Ruel Milon, medyo nahuhuli na si Ruel Milon. Ayan na mga idol lang si Munding, si Monique Culat. Ayan na si Monique Culat po mga nawa. Itong sino kaya makakalawa ito yun, nakatan pa talaga oh. Hector Padilla, Ruel Minor, magkakasundutan pa ba? Hindi na kaya? Ayun na, inangatan pa ni Hector Padilla. Third place, itong si Ruel Minor. Iyaw, Diyos ko po, kain do. Ano eh, pangapat ba yan? Hindi kasali yun. Halikan natin yung ating Peloton, medyo malayo. Ayun oh. Daming tao dito. Grabe. Sikat. Ayo, sige. Balot nyo, balot nyo. Yun. Okay, ito yung ating grupo. Mukhang magkakabanatan dito ha. Mukhang magkakabanatan itong ating grupo. Ayan, David Hugo nasa harapan. Wow! Punta tayo sa gilid. Okay, dos mo yan. Pagkwari. Dos mo. Dos mo lang. Hindi tayo makaka. Okay. So, tignan natin kung sino mo last 300 meters to the finish line. Sino kayo makakabanat dito. Ang top 10 natin mga idol ay nagkakabanat. Ayan mga idol, nagkakabanatan dito tayo. Ayan ang mga samantang kaliwa, si Danilo Tabucol, si Eddie Garcia. Nasa harapan, Danilo Tabucol rin nahatak itong ating grupo. Inangatan din Danilo Tabucol, walang nakatikete. Eddie Garcia sa may bandang kanan, may kumigil pa siya Tadela. Umaangat pa sa may bandang kanan. Ayun si Danilo Tabucol ang nanalo. 5th place, itong si Ellen Garcia. At sa likuran, ayaw. Ito, pang-anim, si Otanis ba yan? Kurang pa, ito lang. Kurang pa. Ito yung ating panalo, si Sir Hector and Monique Culat. Ayun, doon natatapos.